kanilang sasakyan. Hello. Hello guys.
Isang portion. Hello. Pasyal tayo. Hello. Sir. Sir Leo. Nagtratrabaho lang ako dito sa Quezon City. Nasa Quezon City kami. Sa may sa may Payatas. Sir Leo.
Malili. Ano ka nga? Red horse? Opo, meron dito red horse. Maraming ano dito, alak. Marami kaming tinda na alak. Ay ano, wala. May ano nga, natatamad nga ako mag-upload. Lang, laro-laro lang itong live. Ang bayad. Yung ba ka? Para mo manali ang kanon. Maring ka na magkaon ng kanon. Ay ko. Masakot tayo ka damo adi. Ha? Where is this banda? Adi ha Hindi sir, nasa ano ako, nasa Maynila kami. Nasa Maynila ako kasi yung panganay ko nga nandito nag-aaral sa may Quezon City. Dito kami pinatira ng kamag-anak ko. Mayroon silang bahay dito sa Quezon City. Sa may ano, Masagana, Apayatas ba to? Dito kami pinatira. Oo, buti nakalibre nga kami. Nakalibre kami. Quezon City sa ano, sa may Litex. 'Di ba yung ano, yung papuntang may Litex? Dito kami, yan, sa Litex. Madadaanan yung Litex tapos dito sa Masagana. Dito kami nakatira. Hahabol nga yan si ano, si Toldo. Hahabol yan sa pagkatapos ng bunso ko. Katapos ng grade 12. Pupunta yan dito sa Maynila. Dito daw siya mag-a-apply ng trabaho. Sa ano, Maynila. Magmamanila na rin siya. Naboboard siya doon sa ano, probinsya. Kaya nandito man kami. Kaming dalawa ng ano panganay ko. Oo, yan. Sa may Commonwealth. Masagana. Commonwealth Masagana, Quezon City. Yun. Dito kami. Yung anak ko kasi nag-aaral ng ano, dito sa may Tandang Sora, ng nursing. Nursing yung kinuha niya. Hirap nga kasi private. Nahihirapan ako sa ano. Kaya ito, namamasukan, tindera. Buti nga may malapit lang, hindi na ako namamasahe. Malapit lang yung ano, tindahan. Nilalakad ko lang, ilang hakbang lang. Ilang hakbang lang yung bahay namin na tinitirahan, tapos dito na sa tindahan. Sa ano siya, Tandang Sura. Oo, nursing. Ada ano, pag-aantusan kay sa Mantia Karuyag. Ilan? 5 piso? 10. Bawa ka naman. Okay na. Di ano yun, sa ano siya, Tandang Sura ba yung ano niya? Basta banda dun, Tandang Sura yung, hindi, Tandang Sura ba yun?
Basta dito lang, malapit lang din sa ano, sa Quezon. Yung school niya. Yung ano, alam mo yung ano, Dr. Carlos. Carlos ba yun? Dr. Carlos. Dr. Carlos na ano, International madadayton. Dr. Carlos International College. Yan siguro yung pangalan. Oh, yan. Dr. Carlos. Diyan siya, naglipat siya kasi dati sa first year, doon siya sa ano, South Asian. Eh, mas malayo yun, tapos mas malaki yung tuition, sobrang laki. Pero in mo second year pa lang, yung first semester, ano na, halagang 68. Diyan, mga ano lang, mga 51 lang, yung first semester. 51 lang dyan sa Dr. Carlos. Hindi makakasave din ng mga ilan, ano. Kaya pinalipat ko siya, buti nga nakahanap siya ng mas liit-liit. Oo nga, yung ano, Southeast Asian, yung ano nun, yung pangalan ng school. Maano na yun, yung matagal na school, luma na nga yan eh, Southeast Asian. Sige, kuha ka na lang. Kaya nga pasalamat nga ako na ano, hindi kami nagre-rent. Ewan kasi pag pumunta dito yung asawa ko, ewan ko kung mag-rent kasi sabi niya magre-rent daw siya. Kasi nakakahiya na dito na kami lahat tapos libre lang. Siguro magbibigay siya kahit mga ilang ano, mga 4,000 ganyan. Pag may trabaho siya, magbibigay daw siya mga 4,000 a month. Kasi nakakahiya, dito na kami lahat. Kung ayaw nila tumira na kami lahat na dito, hindi maghahanap na lang kami ng ano, mauupahan. Kasi nakakahiya din. Oh, first ano lang yan, semester yung ano, yung 51. First semester lang yan. Tapos pag second semester ulit, ewan kung mas laki-laki pa siguro yan dyan sa 51. Wala na akong ano, ayaw naman utoldo na mag-abroad ako. Mas maigi na yan daw dito kasi mababantayan ko yung anak ko. Maanuhan ko dito, matutulungan ko. Kasi yung paglalaban ng uniform, busy siya. Tapos ngayong week, mag-ano na siya, mag-OJT. Second year na kasi siya, mag-OJT siya sa hospital. Medium. Sa nga siya, sa Quirino ata. Sa Quirino siya naka-assign, mag-OJT. Dito na lang ako, magsatsaga na lang ako dito. Kasama ko pa yung anak ko. Gusto ko kasi siya, tulungan din siya na yung niya. Kasi hindi naman pwede siya lang mag-isa dito. Wala pa naman sila, yung papa niya nasa probinsya pa. Hindi ko pa pwedeng iwan. Malalaman yan pag andito na ako, tapos andito na yung papa niya.
Pag hindi makahanap yung papa niya siguro ng ano, ng trabaho, siguro baka mapilitan ako makabalik ulit sa abroad. Nag-apply ako ulit. Curd at Kirin Hospital Schools of The stupid summer. Stupid summer, oo nga. Siya nga ni. mas mapay din kay nawawara itim ka kuan ba. Kay dito lang nga ni Ginoo ko makakabatik kapat mga tawo nga mga kuan na saragan. Mga lunlun mga marites. Mapay di kay warayham nagmamarites. Dito damot marites. Malipong haulo pag pinanmati. Okay na la didi. Kaya nawawara-wara gihapit amon kuan. Anamon ginagian nga kalungkutan. Ha? Yung corn beef? Ha? Corn beef? Ito, ganito ah. Tag 45. Dalawa. Dalawa. 45 ang isa. Bali, 90. At ano, may miswa ka rin? Wala kami miswa. Mudong. Uy, alis ka muna kayo. Adadaan yan, alis. May siyempre kayo sa pinagdaan. Pagdaan. Tingnan natin. Kasi mag-ano na ako. Okay, go. Mayroon. Yan lang ba? Sige. Aray. Hoy, bukunin yan. Baka makarahin ka. Ako. Mamaya, anuhin ka yan. Ha? Ano tiya? Ano eh? Kay English ini. Turn off the seating. Awa no? Awa dito. Babay ito na kaya ito ni Papa Rocket English. Sabi ganun. Ano ini dia maramahin ito. Automatic chat translation. Ay, oo nga yan. Hala, udog. Malipay gud sa duking ng cellphone. Ambot ini kay para naman kini. Para makin paghinanabot. Ato na siya na. Agi, udog ini. Nausa naman na kini, ano ini, hino daw lang nga nag-iining glison. Oo nga eh. Naka-on pala, hindi ko nakita. Ha? Kisring ko. Sisring, ayun na sa gilid. Magkano? 23 yan. Malaki. Malaki. Salaan. Ayaw
Invite talong. Oo, awit nga footbridge at dito pa hero-herayo ang di pa kami haubos. It nga footbridge nga pinaka kandida overpass. Pero diri asya ito diri dito kami herayo mga pwede nilalakad ko nga lang yan ano banda papunta dito. Yung ano yung sa Litex yan, yung ano, yung sinasabi mong ano, footbridge. Sa Litex ito. Yun. Doon kami namamalingki. Napalit dito, kung may paralito namon. Iranit kuan, kay kung mahumanit ano, MRT, dida, mairani, dida, irani. Pwede makakuantikan, makadirect nga tikan ha ano dito ha Manila gud nga ni dire na makurit pag kuan direct karang ukuran pag commute. Pag makadto ha Manila dire na maiha pag mahuman. Oo, malapit kami niyan sa ano. Malapit kami sa ano, footbridge. Pero nandito pa kami sa may bandang baba. Nilalakad ko lang yan eh. Papunta doon. Sa may ano. Minsan pag di nagmamadali, nilalakad ko yan. Pag papunta kami ng ano. Pag sa ano nila, pinaka munisipyo. Gusto nga namin lumipat dito kay mas maganda dito may ano, may buwan-buwan sila tumatanggap ng bigas. Gusto namin lumipat dito sa ano ba pagbuto. Wala pa, hindi pa kami nakaano eh. Hindi kami nakahabol na ng ano ng parehistro. Siguro sa susunod na ulit na ano magpaparehistro kami. Mas maganda na lang dito, lilipat na lang kami. Wala pang mga marites. Walang nagmamarites sa amin dito. Depende lang kung mayroong pumunta dito na ano, mga taga doon sa ano, Samar na maging kapitbahay ulit tapos yun yung magmamarites. Mag-ano din sa mga ano, kapitbahay din. Pero dito kasi wala man, hindi man kami palalabas, hindi man kami nag-ano. Nasa loob lang naman kami ng bahay. Tapos pag ano lang, pag dito sa tindahan, araw-araw, nandito, wala naman akong ano, wala akong day off. Dito ako lagi sa tindahan. Sa unahan ay Litex. Oh, dito yung Litex banda doon papuntang taas pa. Dito kami basta dito kami banda sa may baba, yung papuntang urban. O dinadaanan kami dito kami sa may ano, Payatas nga. Commonwealth na 'yon, oh, Commonwealth. Ilang camel? Yung ano kasi, yung Commonwealth Market, doon pa yun sa ano, sa taas. Malayo-layo dito yun. May tawas sa'yo. Mayroon. Ilan? Hindi yung nasa ano. Ay, yung nasa ano lang. Okay, wala na, bus na. Yung maliit. Ay, ito ba? Maliit. Ay, ito ba? Wala na to. Ano na, wala na yung bago.
Matigas na to yung nandito. Wala na, Bi. Ubos na. Ubos na. Yung ilan ng jeep. Talban. Ano, yung puntang Montalban. Yun ba yun? Yung papuntang Montalban. Ah, oo. Papuntang, yung oo. Dinadaanan nga yan dito ng mga jeep. Dinadaanan dito. Nandoon pa yun sa taas, yung pilahan ng jeep. Nandoon sa ngayon sa may Litix. Yung ano, papuntang Montalban. Nandoon sa taas yun, yung dinadaanan kami niyan dito. Dito kami lang sa tapat ng Abris. Tapat lang kami ng Abris. Yung bahay namin dito na tinitirahan. Yung Abris Hardware. Yung ano ko, yung trinatrabahuan ko dito ako sa may ano, sa may OTIP store. Ay. Kain tayo. Yung ko ikaw.